Hellcat. Ito yung mga materials na gagamitin ko sa pag repair nung 6x9 speaker. We got a brand new cone, itong spider or damper, dust cap, meron akong rugby, epoxy na 5-minute, soldering iron, screwdriver, maliit na flat screw, masking tape, cutter, gunting at yung liha. Meron din akong LED. Ito yung importante rin to. Gumawa ako ng parang spacer niya mamaya sa speaker. Plastic lang siya.